Gaya ng karamihan, ako ay nagugulmihanan dahil sa pandemyang ating kinakaharap. Ano na ba ang balita? Gaano na ba karami ang nahawa? Meron bang nahawaan malapit sa ating bayan? Ayoko nang manood ng balita dahil sa bawat balitang aking napapanood ay mas lalo pa nadaragdagan ang aking takot. Takot na dulot ng pandemya. Takot na baka ang virus na di nakikita ay biglang manalasa sa pamilya. Ingat na ingat, sinusunod ang payo ng mga eksperto. Nag-aatubilis tuwing lalabas ng bahay para mamili dahil baka pati virus ay maiuwi. Ilang galon pa bang alkohol ang kailangang ibuhos sa mga kamay o ilang kapsula pa ba ng bitamina ang sasapat upang ako at ang aking pamilya ay makaiwas sa virus? Sa kabila ng takot at pangamba ay nakaaninag ng pag-asa. Dahil sa gitna ng pandemya ay mas naging malapit ako sa aking pamilya. Naging mas makabuluhan ang bawat araw ng community quarantine. Muli din akong bumalik sa pagkabata dahil kami ay nagpalipad ng saranggola at sa mga laro ng lahi kami ay nawili. At pagkatapos noon, aming pagsasaluhan ang mga simpleng putahe. Dahil din sa pandemya ay naging mas malapit ako kasama ang aking pamilya sa Diyos. May mga taong ginamit ang Diyos para ako ay hikayatin na buklatin ang Biblia upang malaman ang salita ng Diyos. Natutunan ko na kung ang pagsubok sa buhay ay mas mabigat, itong pagsubok ay laban na ng Diyos para sa atin. Ang takot ko sa virus noong una ay naglaho dahil na rin sa mga pangako ng Diyos sa awit 71. Kay gandang pangako ng proteksyon laban sa mga salot at pandemya. Marapat lamang na ako ay matakot hindi dahil sa pandemya, kundi matakot sa Diyos, matakot na gumawa ng mga bagay na labag sa kanyang kalooban. Natutunan ko na ang bawat pagsubok kagaya ng pandemyang ating kinakaharap ay may natatagong biyaya. Ito ay ang biyaya ng pamilyang buo at nagmamahalan, nagsasama-sama at nagtutulungan. Kagaya din ng mga itinanim naming mga buto na tumubo, sumibol at namunga, ay sisibol din ang bagong pag-asa ng mas matiwasay at mas ligtas na pamumuhay. At kagaya ng saranggolang aming pinalipad, ay umusbong sa aming mga puso ang mas matayog na pangarap na ang pandemyang ating kinakaharap ay maglaho ng ganap sa tulong ng Diyos na may likha at ng kanyang anak na si Jesus.